welcome to Where in Pampanga guys para sa video na to. Nandito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga and we were invited by Home Along Appliances guys. This is their opening day. Dito sa second level nila, mostly almost dun sa far back, kikita natin dito may mga cabinets and mga mattresses. So naghanap kayo ng comfortable na tulugan, yan, nakasale sila dito. Say for example, this one's a Eurotex, 4,348 pesos only from 5,116. So you get a sale of 768 pesos. Eurotex na yan guys. And then dito naman sa likod ko, meron tayong mga sofa set. 50% discount. Wow! Up to 50% discount. Grabe, ito pa pala mas mura. 3,275 pesos. Diba? Okay, so nandito tayo ngayon sa kanilang second level. Actually, pagpunta dito, you can use the elevator or yung stairs. Now, pag panik niyo po dito, this is what you can see. Meron tayo dito mga washing machine as low as 3,699 pesos. Meron din tayo mga plasticwares dito like mga tabo, laundry basket, and even chairs. And a lot more. Marami pang iba. Dito naman sa likuran ko, believe these are for kitchen naman, like stove, mga cooking wares, mga glasswares, and so much more. Ang dami guys. 47,995 less 50%, 23,997 na lang. Grabe! Sulit! Okay, so nandito tayo ngayon sa kanilang first level. Actually, it's considered first level pero aakyat ka pa rin dun sa pinaka-stairs natin dun sa entrance, no? But what's inside here, so mostly mga electronic appliances, guys. Meron tayo ditong mga air conditioning, refrigerator, TV. Meron tayo dito mga electric fans. At grabe, up to 50% off din yung mga presyo nila dito. 50% discount from 36,099, 18,049 pesos na lang. Grabe, solid.